Nagulat nga daw si Stephen Curry kay LeBron James at sa kanyang ginawang ito. Pero bago nga yan mga idol ay i-recognize muna natin ang performance ni James Harden na sinamahan niya nga ng game winner. Panalo nga sila 116-115 at natay na nga ng Sixers ang series to 2-2. And well mga idol, salamat yan sa grabing performance ni James Harden mala MVP. 42 points, 9 assists, 8 rebounds at 4 na steal. At yan mga idol ay super efficient performance. Nang dahil 69% nga ang kanyang field goal percentage at 67% naman sa mga 3-pointers. So sobrang efficient nga ito para sa isang playoff game. Tumulong si Embiid with 34 points and 13 rebounds. And well mga idol, panalo sana ang team ng Boston Celtics kung merong kahit kaunting segundo na natitira nga sa oras dahil hindi nga counted ang sanang game winner neto ni Marcus Smart. Pasok pa naman sana ito. Pero ngayon mga idol ay tied na nga ang series and let's see mga idol kung sino ang mananalo sa naging best of 3 series na lang netong ang Boston Celtics at Philadelphia 76ers. At ngayon nga'y pag-usapan na natin itong ikinagulat neto ni Stephen Curry kay LeBron James netong Game 3. After nga daw na itong si LeBron ay hindi mag-attempt ng kahit isang tira sa first quarter, ay sabi ni Draymond Green na nagtaka nga daw itong si Stephen Curry. Yet napatanong nga daw siya dito kay Draymond at napasabi siya na, "Yo, I'm trying to figure LeBron out." At sumagot nga daw itong si Draymond na, "I don't know." And then sabi pa nga ni Green mga idol na after nga daw na halos hindi tumira si LeBron James sa buong first half ay nag-end na pa nga rin daw siya nang may stat line na 21 points, 8 rebounds and 8 assists. He ended up getting it going ayon sa pahayag ni Draymond Green mga idol sa kanyang podcast after Game 3. At yung 21 points nga daw ni LeBron para sa team ng Lakers ay talaga namang napakalaking epekto. It was big shots nga daw para sa kanyang team na LA Lakers. It was really big nga daw para sa kanila at very timely shots. Itong mga naipasok nga daw neto ni LBJ. Yung kanya nga daw 3-pointer sa first half ay isang example ng big and timely bucket neto ni LeBron nang dahil na slowdown nga raw nito ang run na ginawa ng Golden State Warriors. Yan mga idol ang pag-amen neto ni Draymond Green ang naging conversation nila ni Stephen Curry mid-game. Nagulat at nagtaka, napatanong nga sila mga idol sa ginawa neto ni LeBron James. Facilitator mode nga talaga sa mga idol sa buong first quarter and then sa unang parte ng ating second quarter. And I think kung napanood niyo yung laban ng mga idol ay malalaman niyo na rin ang rason kung bakit ginawa niyo ni LeBron James. Well, mainit kasi ang ganyang mga teammates mga idol, nasa flow sila offensively. Lalo na nga itong si D'Angelo Russell at pati na rin si Anthony Davis. At anong magandang gawin kapag yung teammate mo ay mainit sa opensa? Well, feed them the basketball. Pasahan mo nga ng bola nang dahil maganda ang kanilang opensa. At nang ginawa yan ni LeBron James sa buong first quarter, ano ang nangyari? Itong si D'Lo mga idol ay nag-end up ng may 13 points in the first quarter at itong si Anthony Davis ay meron 8 points. Si LeBron James 0 points mga idol pero meron nga siyang 3 assists. At nung kinailangan na ni LeBron James na gumawa, pumuntos nga para sa kanyang team ay dun lamang nga siya gumawa ng kanyang sariling puntos. So I think sa labang ito ay naging matalino lang si LeBron James, kanyang ang mabilisang na-recognize na maganda ang offensive flow ng kanyang teammate na si D'Lo at AD, kaya nga't sila munang umiscore. At nung kinailangan na si LeBron, doon na nga siya nag-step up para nga sa kanyang team na Lakers.